katahimikan ng panalangin. Narinig ko ang iyong tinig, hindi malinaw ang daan noon, ngunit malinaw ang iyong tawag sa akin. Iniwan ko ang aking sarili, mga plano at pangarap. Hindi dahil kaya ko, kundi dahil ikaw ang sapat. Kahit may takot sa aking puso, kahit di ko alam ang bukas, sa iyong biyaya ako kapit, Jesus. Ikaw ang lakas at ang landas ko. Tinawag mo ko, susunod ako. Sa bundok man o sa kapatagan, tinawag mo ako, magsisilbi ako hanggang ang hininga ko'y iyong hawakan. Hindi ko hawak ang lahat, ngunit hawak mo ang buhay ko. Kung saan mo ako ipadala, doon ako lalakad, Panginoon ko. May mga araw na ako'y nanghina, may gabing luha aking panalangin. Ngunit sa bawat hakbang ng pagod, iyong biyaya ang patuloy na dahilan. Mga pusong aking nakilala, mga buhay na iyong binago. Sa bawat kwento ng kaligtasan, mas lalo akong naniwala sa iyo. Hindi ako perpekto, alam ko, ngunit ikaw ang tumatawag. Sa basag kong sisidlan,